yung magtatanggalan yung mga piyesa. So, ang ginagawa ko muna is lilinisan ko muna siya, tapos pipicturean ko yung mga parts, pati yung mga location, para hindi ako magkamali, just in case na mabunot siya ng bigla. At least may picture ako na pwede kong i-check kung saan yung mga polarities. Oof! Yun, good day guys, and ito po muli si Daddy Win, and maligayang pagbabalik sa Daddy Win Channel. Meron tayong ipapakita dito yung pagbabaklas nitong GeekBeep E100, and malaki yung problema nito kasi sabi nung owner, nabasa daw or binasa. Kasi parang since nabuksan ko na to, parang ordinaryong tubig lang yung nakadali sa kanya, hindi ako nakakita ng e-juice dun sa loob. So isang malaking posibilidad is posibleng sinadya itong basain or sinubukan yung pagiging waterproof nito, since sabi nila IP68 daw to, pero matindi yung nakita natin dito sa loob, and yun, igaguide ko kayo kung paano natin babaklasin itong unit. So simulan na natin, and bago ang lahat, subscribe muna kayo guys para sa mga ganitong klaseng videos, para masipagin tayo, no? And siguro mas dadalasan natin yung pagpo-post ng mga repairing videos and yung mga ginagawa natin sa mga babes, no? Yung mga information malamang sana makatulong sa inyo kahit papaano, no? So simulan na natin to. So ito guys, internal battery pala tong unit na to, no? Nakita ko yung battery niya. Actually hindi ko pa binaklas doon sa ano, pero nakita ko doon sa casing yung battery, napakalaki. Isang mapansin nyo selyado dito sa ilalim. So non-removable siya. Ibig sabihin mahirapan kayong tanggalin yan. Napansin ko mahirap siyang tanggalin, no? And I think siguro abuti ng ano, ng hanggang part 2 ito. Sa part na ito, chinecheck ko kung magcha-charge. May monitor kasi ako niyan, nakikita ko kung may amp draw. Isang napansin niyo diyan, parang nakakakita tayo ng nagcha-charge na baterya. Pero hindi parang hindi siya mabubuhay, ganun. So dito susubukan na natin baklasin. Actually itong mga unit na to, pag minsan lalo na pag nabasa, pwedeng may mga parts na magpe-prevent o pipigil para mabuhay yung unit, since shortage siya. Ibig sabihin, pag nakorod na yung mga piyesa, pag may mga kalakalawang na puti, puti kasi ang kalawang nito sa una. Pag yung grabe na, nagiging green. So, yun yung palatandaan, pag grabe na, posibleng green na. So, eto, sinusubukan nating tanggalin. Bakit yung plastic ang ginagamit ko? Kasi pag sa ganitong procedure, pag hindi ako sigurado, kasi pwedeng walang armor kagaya nito. Although may armor siya, no? Parang may nakatakip sa kanya na another na plastic dun sa mismong LCD niya. Okay lang yan. Pero para sigurado tayo, plastic yung ginamit ko. Mas maganda yun guys, yung manipis na plastic pero matigas. So tinanggal na natin dito yung power button and yung wattage button, no? So, yung owner nito nag-aalala, eh, no? Sabi niya, subukan mo kuya, sana magawa, sabi niya. Kaya nga nung sinusubukan ko na, medyo makulit siya. Excited siya kung nagawa ko, hindi na. Sabi ko, huwag kang masyadong umasa. Kahit nung una pa, bago niya ipadala ito sa akin, sabi ko, huwag kang masyadong umasa kasi, yun. Hindi tayo sigurado basta nabasa. So, yun. Pag minsan, huwag kayo masyadong aasa basta mga nabasa, no? Hindi magic yung mga ganito basta nabasa yung unit. Okay, so dito sinusubukan natin baklasin yung ganyan lang kasimple yung pagbabaklas nung lock switch natin, yung slider. Hindi ako sigurado kung ano yung mga ginamit kong screwdrivers dito, pero usually naglalaro lang yan sa T4, T5, T6. Ganun ka rin yun. Tapos Phillips screws kung kailangan yung positive screw. So binaklas natin itong dalawang tornilyo dito. Actually meron pa sa kabila, kasi yan yung kumakapit dun sa unit para para matanggal yung pinakang ano natin, yung pinakang sistema, para humiwalay siya dun sa chassis. And I think bihira din talaga yung mga procedure ng pagbabaklas nito. So sa part na to, tingin ko
susubukan ko rin tanggalin itong nasa ibabaw. Oh, I think tinanggal ko 'yan. Iba-iba yung ano eh, iba-iba yung screw na ginamit ko. May maliit na Torx screw o mga Torx screw. So papalit-palit ako ng Torx screwdriver diyan. Tinitingnan ko kung alin yung gagana. And malapit na rin pala tayo mag 30,000. Maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta dito sa channel natin, no. Sisikapin natin na mas maraming video maipost natin sa mga susunod na buwan, no. Although medyo busy tayo, yun. Sisiguraduhin ko na kahit papaano sa isang linggo medyo marami-rami tayong ma-post. Para ano, may mga time kasi na sobrang busy ko, siguro 2 times na lang or 3 times ako nakakapag-post. Pero katulad ngayon, malapit na yung mga holidays. Yan. Mas maganda kasi na habang nagpapahinga tayo sa holidays, may mga pinapanood tayo. And ako naman, I think kabaliktaran ang mangyayari sa akin sa holidays. Kasi, yun. Baka mas hectic yung schedule dahil maraming magpaparepair, maraming gagawin. So yan, standby lang kayo. Abang-abang lang, no. Yung ika-30K natin, may pinaplano na ako paano gagawin ko. Nagbubuo na ako ng plano kasi alam niyo naman, basta mga milestones, yan. Siguradong meron tayong gagawing pa-premium. Sa part na to, hindi ko talaga alam kung paano babaklasin siya kaya tinitingnan-tingnan ko. Kasi katulad niya, no, umaangat siya eh. So, pag ginaganon ko, umaangat siya. So, isa lang ibig sabihin nun, pwede natin siyang i-slide pababa or something. Kasi hindi dun sa mismong harapan yung baklas. Wala siyang tornilyo dun. Isa yan sa mga maiisip nyo kapag halimbawa walang tornilyo dun sa harap. Posibleng ini-slide lang to. Guide sa say 200, dami rin nahirapan dun. Although may video na tayo nung may video na tayo ng pagbabaklas ng Zay 200, no. Itinutulak nila pataas. Pero ang totoo, pababa talaga siya. Hindi pa rin kasi ako nakapagbaklas. May mga nagtanong sa akin nun. Sabi ko baka pataas or something. Merong mga pinilit itulak pataas. Gumana naman. Yan, kagaya niya si paring Makmak. Yan. Makmak realista ng Kalasyaw. Kalasyaw ba? Tama. Oo. Yun, eto nabaklas na natin yung exoskeleton. And isang mapansin yun, napangat na natin. Ibig sabihin ang susi ay yung exoskeleton. So lahat ng tornilyo sa site, babaklasin mo para umangat. Dahil 4 na tornilyo yung nagsusuporta sa kanya para mahila siya pababa. 4, pababa or pataas, no? Actually nag-i-slide siya papaganyan eh. No? Sinasalo siya nung sinasalo siya dito sa ilalim. Yan sa taas. Dito inaangat na natin yung protector ng LCD, yung armor niya. Actually, parang waterproofing din yan. And nakakapagtaka lang siguro sa part na natin ipapakita kung paano siya napasok ng tubig. Dito sinisilip na kagad natin kung ano yung una nating nakita. Kita nyo ba ito? I-post ko muna siguro. May turo natin. Isang mapapansin nyo ito, yan. Isang sign niya ng water damage. Okay? I think ilang linggo na to. Isang linggo, dalawang linggo, mga ganun. Basta normal na tubig. Kasi yung juice natin, corrosive siya. Paano mo nasabing corrosive? Siguro natetesting niya na siyang ilagay sa balat. Yung juice natin, halimbawa yung juice na ganito, ilalagay niya sa balat. Mainit. So kapag mainit yung isang liquid, may chance na corrosive siya. So parang acid pa rin yung ginagamit natin. May pagka-acid din siya. Kasi isang napansin ko kapag kapag lumapat siya sa pyesa o napasok ng e-juice yung unit ninyo, mas mabilis na kukorode. Hindi katulad nung normal na tubig. No? Mabilis siyang kumain ng metal. So yun yung effect. No, so mas okay, pag minsan mas okay pa na mapasok ng tubig tapos malinisan kaagad kaysa mapasok ng juice ng ilang araw. Yung tubig hindi, yung normal na tubig na walang
yung ang tawag nila ano, tubig tabang. Yun talaga yung ano, medyo gentle siya. Pero pagdating sa tubig alat, at saka yung Aegis natin, medyo matindi yan. So dito, moving on tayo. I think babaklasin ko na yung apat na tornilyo dito, tama. O, nagkamali pa ako, T-screw o Torx screw yung nandun ko sa ano. Nandun sa ginagamit kong screwdriver. Ito, may napansin pa tayo yung sensor. Ito yung lock sensor switch. Isang mapapansin nyo, timig na timig din. Talagang nadali rin siya dun. So, napakadaming tubig yung pumasok dito. Alam nyo kasi yung tubig pag minsan, may pumasok na maraming tubig. Siyempre, may chance na ipinapagpag ng owner yan. Sinusubukan yan tuyuin. Pero yung mga matitirang tubig sa mga pyesa, mag-stay yun dun. Mag-stay siya dun. Tapos, habang natutuyo siya, yun, magpuproduce na yan ng mga kulay puti-puti. Yun yung nagiging dahilan kung bakit nagsishort circuit si pyesa. No? Parang nag-oxidize siya. Oxidation. So dito may nasisili pa tayo. Pakita ko sa inyo ito. Ayan. Kita nyo ba yun? Nakita nyo yun yung parang maraming puti. Basta ang karaniwang hinahanap natin yung part na may mga puti-puti. So dito sinusubukan na nating tanggalin yung ano, yung mga wires. Kasi mas maayos nating ano, makikita. Makikita natin na maayos yung pinakang structure dun sa ilalim. Kung ano-ano yung mga part kung saan pwede nating i-check. And baka magawa pa, parang ganun. So tingin ko, sa part na natin ipapakita, medyo mahaba kasi itong part 1. So, isang mapapansin nyo dito, post muna natin. Yung mas malinaw na, yan. Ito yung isa sa mga nakita ko na ano, parang pumipigil sa akin. Pag nakakita ako niyan, parang nasa utak ko wala ng pag-asa. Hindi ko na kailangan yung brush para ituro sa inyo kasi kitang-kita naman. No? Dito sa side na to, yung maraming tubig, siguradong maraming nag-stay dyan since parang baso siya. So parang nakasil kasi yung part na yan, so parang nakababad dyan yung mga pyesa. Hanggang sa matuyo na lang yung tubig sa loob. So, nung pagkakita ko nito, parang medyo nawalan ako ng pag-asa. Sabi ko, mabuhay man to, may chance na may mga lalabas na issue. So, sinabi ko na rin sa owner na just in case na mabuhay ito, posibleng may mga lalabas na issue. Mas maganda yung paglilinis. Yung gagamit tayo ng baking soda or baking soda tsaka distilled water. Or pwede rin yung vinegar. Kung wala kayong baking soda at distilled water, vinegar. White. Yung white yung gagamitin nyo. Kulay, anong tawag dito? Sukang puti. Yan, sukang puti. Okay din yan. Maganda rin mag-oxidize. Isang mapansin nyo kahit yung mga matitinding kalawang, ibabad nyo lang dun. Palipasin nyo yung kinabukasan. Mapapansin nyo malambot na yung mga ano. Pero sa kasong ito, ang isang delikado dito, kapag nilagyan natin yan ng vinegar or yung solution natin, pwedeng kinabukasan, medyo binabad mo. Pag minsan nagtatanggalan na yung mga pyesa. So yun yung negative. Yun yung pinakang ayoko. Yung magtatanggalan yung mga pyesa. So, ang ginagawa ko muna is lilinisan ko muna siya, tapos pipicturean ko yung mga parts, pati yung mga location. Para hindi ako magkamali, just in case na mabunot siya ng bigla. At least may picture ako na pwede kong i-check kung saan yung mga polarities, kung saan nandun yung mga pyesa na yun. Kasi pag sobrang dami na ng pyesa, kahit sa cellphone, ganun. Pag sobrang dami ng pyesa, sama-sama yan, capacitor, resistor na maliliit, mga SMDs, SMD parts. Pag nagkalasa niya, napakahirap. So yun yung isa sa pinaka-iniwasan natin. No? So, sa part na to, I think napakita ko na yung kung gaano kadaling baklasin itong E100i. Apat na tumil sa side, no? Yun yung karaniwang titirahin nyo, matatanggal nyo kagad siya.
So, ang ito na yata matatapos natin. Si papakita pa yata natin yung ibang pyesa. Oh, ito pinapakita natin, may mga transistor dito na kita niyo yan. Ito to, yan. May transistor doon eh, na may puti-puti din. So, isa yan sa ano. Meron parang sa likod ng LCD. I think, babaklasin ko rin yung LCD dyan. Ipapakita ko sa inyo to. Yan dito, tinatanggal natin yung LCD. So, medyo ingat kayo. Huwag nyo basta gagawin yung ginawa ko. Kailangan control dyan. Mas okay na tiyagain ninyo na tanggalin yung lock. Kasi sa akin, sanay na ako magbaklas nung LCD. So, parang sinusungkit-sungkit ko na lang. Pero sa iba, iwasan nyo yun kasi pwedeng maputol nyo yung flex. So, dito, may papakita pa rin natin ito. Kita nyo ba yan? Yung may puti-puti at saka kulay yellow. Grabe yan. Medyo grabe yan. Basta nakakita ako ng ganyang kulay, malaki yung chance na talagang medyo kinakain na ng kalawang yan. So, nanguhula pa rin tayo dito kung ano yung mangyayari sa unit. Meron din dito sa taas, pero yun yung ano, mga paaya ng sensor, yung lock switch. Oof!